Ang aming panawagan sa ating mga pinuno, bulag sa pamumuhay ng bawat isang tao, balot sa katiwalian kapag nasabing Pilipino. Bakit hindi nyo imulat ang inyong mga mata? Ito ay sa loobin ng maralitang katulad ko, madalas bulong sa hangin ang patama ko. Sa inyo walang pag-asang matauhan, lalong nagpapayaman. Nasaan ka ba ng bayan? Nasa ka ba ang bayan? Dahil sa mga taong ugali ng pagnakaw, paano pa kaya kami na laging bilad sa araw-araw dumadalaw? Masasamang gawain para sa aming pamilya ay merong mapakain at matapos na ang araw, lumay laman na dyan si Antok bago dumalaw. Magkalaman man lang, magkaalaman na malaman man kung sino man ang dahilan. Natuturuan, maturuan kung saan ang daan patungo sa baluarte ng kalaban. At ibahagi nyo ang sagot ng kahirapan. Sagot sa kahirapan, hahayaan yung gutong. Wala kaming magagawa kaya madalas kaming tikong. Ang aming panawagan sa ating mga pinuno, bulag sa pamumuhay ng bawat isang tao, balot sa katiwalian kapag nasabing Pilipino. Bakit hindi nyo imulat ang inyong mga mata? Ayaw na isang Pilipinong manggagawa dito sa ating bansang pinabalutan ng kala. Huwag parang aswang, mayayamang magnanakaw, damay ang maralitang kumakayot kalabaw sa ibabaw ng lupa. Madalas na maputikan ng paadi alintana, sa bintana ang sulyapan ng hugasan na tubig pinabalutan ng ginto. Ngunit sa mga dukha kinakadena ang pito, mga matay nakapiring at hindi makapagsumbong. Kahit na tayo'y malaya, ramdam ang pagkakulong. At maraming kabataan sa daan naglilimos, bulag ating pinuno, kulang sahod pang kustos. Kaya hindi ninyo masisi kung bakit naaawa sa aming mga sarili, lalo sa aming pamilya. Nasa nating gobyerno, wala kayong makita sa mga dukhang gutom. Bakit hindi nyo nakikita? Ang aming panawagan sa ating mga pinuno, bulag sa pamumuhay ng bawat isang tao, balot sa katiwalian kapag nasabing Pilipino. Bakit hindi nyo imulat ang inyong mga Kahit di ko mata? ipagsigawan, di na to bago sa madla. Una pa lang ganto na ang pinamulat sa ating bansa. Ilang beses na ulit parang bumagsak sa pagsusulit. Literal walang nagbago, puro pangakong paulit-ulit. Nang ampon si Frida Ponda, dumami ang karibal. Kaya ang sistema natin ngayon mas magulo pa sa karnabal. Ang ilan dito sa city di alam saan susuot, sinong tunay nilang kakampi. Decepticons ba o Autobot? Marami na ang nabuang batang tinakasan ng bait. Paano uminom ng Clorox, di pa nga nagkakasakit. Walang matulugan, kaya ginawang tirahan pati ang tunnel sa sobrang gutom. Halos lamunin ng Bermuda Triangle. Lahat ng pinangako nag-collapse na parang Lego. Ayos na sana ang lahat kung ang presidente ay si Nemo. At hiling ko kay Doraemon, lahat ng mali ay maging tama. Itaguyod ang ating bansa at lahat ay maging patas na lang sana. Aming panawagan sa ating mga pinuno, bulag sa pamumuhay ng bawat isang tao, balot sa katiwalian kapag nasabing Pilipino. Bakit hindi nyo imulat ang inyong mga mata? Aming panawagan sa ating mga pinuno, bulag sa pamumuhay ng bawat isang tao, balot sa katiwalian kapag nasabing Pilipino. Bakit hindi nyo imulat ang inyong